Oh my God! Usok pa. Ganda niyan, sobrang cheesy. Wow! Ka-studio, nandito tayo ngayon sa Cafe Milan. Dahil titikman natin ang nag-viral na cheeseburger bomb. Yung malaking burger na mayroong hinuhulog na cheese. Let's go. Nag-order din pala tayo ng affogato prop. Yan, lagyan natin ng espresso. Uy. Wow, usok pa. So, ito na yung bomba. Wow. Tara mga studio, tikman natin itong cheeseburger bomb. Tingnan nyo po. Ganda niyan, sobrang cheesy. Tsaka yung na-order ko mga studio, triple to siya na kuhaan ma. Layer of bacon and anong tawag doon? Buns. Lord, thank you so much for this food. Amen. Tara, tikman natin to. Yan. Ang laki nito. Grabe, ang sarap. Daming naman sa loob. Yung cheese nila, masarap ba? Saka yung patty din. Sobrang juicy niya. Maganda yung strategy nila dito, tapos talagang masarap yung burger nila. Lalo na sa mahilig sa cheese to. Patok na patok to. Tsaka yung patty nila ba, hindi nakakaumay kainin. Medyo messy lang to. Kainin kasi. Dahil sa cheese lang. Gusto ko yung cheese nila manilagay. Nalahati na tayo.
Panalo mga ganitong burger. Daming meat. Diyan lang. Sumi. Legit dito sa Cafe Milan. Ang sarap ng pagkain. Meron siyang ice cream na mayroong espresso. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode ito. Kita sa sunod na mga kainan session. Bye-bye.